Sa pahingit mo, di mo sumpa. Mas magandang gabi sa inyong lahat dyan. Pagod tayo sa trabaho kanina, pero ngayon babawi tayo. Kakain tayo ng marami. Pero bago sa lahat, sa hindi pa naka-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Boss Jong, and follow my FB page, Boss Jong pa rin. Thank you, and let's go. Huwag tayo ng kamay. Kakain na tayo mga boss kasi pagod tayo kanina sa ating trabaho, kaya alam niyo na sobrang init ngayon, kaya kakain na tayo. Yan, may ano sa aking likod, may yan, kakain na tayo, may inihaw tayo dito mga boss. Few moments. Ayan na nga mga boss, binilisan ko na nga mga boss. Ayan, uminom na ako na tubig kasi nadulunan yung tutulunan ko mga boss eh. Matukan man dito, mabilisan tayo magkain mga boss eh. Sobrang sarap ng ating ulam ngayon mga boss. Alam nyo ba ang ating ulam ngayon mga boss ay inihaw na isda mga boss. Ang laki ng isda, pero hindi masyadong malaki kasi nasulod sa plato eh. O di ba? Pero at least masarap yung ulam natin ngayon. O nakaka-relieve ng stress, nakakawala ng stress, di ba? Pag pagod tayo sa trabaho. Ayan, alam mo na, kakain lang tayo. Dito na tayo makabawi. Ayan o, naubos na yung kanin ko, kaya ito lang isda yung kakainin ko. Sarap, grabe. Lagay pa namin sa ano, sa sausawan na may tamatis. Yan na nga. Tapos na akong kumain mga boss.